Magandang buhay po, Kamaski Poppers! Sa pag-umpisa ng buwan ay naging abala po tayo sa enrollment, paghahanda sa Brigada Eskwela at Oplan Balik Eskwela, mga kabi-kabilang mga webinars at paggawa ng mga learning resources tulad ng online at printed modules, self-learning kits at worksheets. Pero sa oras na to ay aking ibabahagi ang isa pang learning resource na kung saan pwedeng makatulong sa mga mag-aaral na Pilipino lalo na doon sa mga walang access sa internet na kung saan module learning ang pinili nila sa pagbubukas ng klase sa Agosto. Pero bago yan, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil ang pag-subscribe mo ay malayo ang mararating sa takdang panahon. Kaya tara at samahan niyo po ako dito sa mas-ano ba sa pop na pop, patok na patok at mga kwentong matututo ka at maantig sa mga kwentong may puso. Ito ang Maski Pops TV. Sa oras na to ay aking ibabahagi ang mga parte sa pagbuo ng SIM o Strategic Intervention Materials na pwedeng makatulong sa mga mag-aaral na Pilipino lalo na doon sa mga walang access sa internet na kung saan module learning ang pinili nila sa pagbubukas ng klase sa Agosto. Ano nga ba ang SIM o Strategic Intervention Material? Ang SIM or Strategic Intervention Material ay isang learning resource na kung saan ay makakatulong sa mga mag-aaral at guro. Layunin ng learning resource na ito na mas lalong maengganyo ang mga mag-aaral sa pagkatuto ng mga iba't-ibang aralin o learning competencies. Ang pagbuo ng learning resource na ito ay galing sa mga least learned competencies na kung saan mas higit na maintindihan ang mga learning competencies ng mga mag-aaral. Ang SIM ay naglalaman ng mga iba't-ibang gawain o activities tulad ng puzzles, games, concept map, at pwede ring samahan ng mga interactive o mga hands-on activities na talagang higit na maengganyo na aralin ng mga mag-aaral ang mga aralin na nakapaloob dito. Ano nga ba ang mga parte nito at ano ang mga nakapaloob dito? Tara at samahan niyo ako sa paglalakbay ni na Somi at Summer sa Hot Air Balloon Festival dito sa Pampanga. Ang unang bahagi ng SIM ay ang front cover na kung saan ay mag-isip ka ng pamagat na related sa mga least mastered competencies. Tulad ng aking pamagat, ang paglalakbay nila Somi at Summer sa Hot Air Balloon Festival para sa ikatlong baitang sa asignaturang math. Ang unang baybay ng kanilang mga pangalan ay Sam. Ibig sabihin nito ay tungkol ito sa addition. Bakit ko nilagay ang Hot Air Balloon Festival? Kasi ito ay isang sikat na festival sa aming lalawigan sa Pampanga, kaya mas mainam kung gagawa ka ng SIM na ito ay localized dahil ito ay isang paraan para makilala lalo ang inyong lugar at kung ano ang mga kaganapan dito at mas maengganyo ang mga bata sa pagsagot dito. Ang susunod naman ay ang mga layunin o objectives sa pagbuo ng SIM o Strategic Intervention Material. Para saan nga ba ito? Ano ang gamit nito? Ano ang makukuha ng mga mag-aaral dito? Ano ang magiging resulta nito sa pagkatuto ng mga mag-aaral? Yan ang mga tanong na kailangan mabigyan ng kasagutan depende sa pangangailangan ng mga mag-aaral. At meron din tayong talaan ng nilalaman o table of contents na bahagi rin ng SIM na ito. Ito naman ay ang mga listahan ng mga least mastered competencies. Paano natin yan nakuha? Base yan sa resulta ng kanilang pagsusulit. At meron tayong 4 na least mastered competencies para makabuo tayo ng isang Strategic Intervention Material o SIM. Sa aking pagbuo ng SIM, naghanap po ako ng mga libreng larawan na pwedeng i-download sa internet na gaganap bilang Somi at Summer. At dito, kinakausap nila ang batang gagamit nito kung paano at ano ang susunod at ano ang mga matututunan dito. Sa paglagay ng larawan, mas mainam po na orihinal na imahe ang ilagay po ninyo para may authenticity ang gawa po ninyo. Maari po kayong magpa-illustrate sa mga kakilala nyo na magaling sa pag-drawing kung nais po ninyong gawa ng dokumento ang inyong ginawang learning resource.
At heto po ang pinagkunan ko ng mga datos kung bakit ako nakabuo ng isang strategic intervention material sa mathematics sa ikatlong baitang at ang graph ng MPS na kung saan ang math ang may mababang MPS sa first grading. Yan po ay datos noong school year 2017-2018. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang 5 mahalagang parte ng isang strategic intervention material o SIM. Ang unang bahagi ng SIM ay ang guide cards at binigyan ko ng title na Matuklasin Natin na kung saan ay dito natin ipapaliwanag ang dapat ma-master na learning competencies ng mga mag-aaral na gagamit nito. Ito ang discussion part na kailangang tuklasin na kung saan ipapakita ang mga iba't ibang paraan para mas lalong maintindihan ng mga mag-aaral ang mga least mastered competencies na ito. Ang pangalawa naman ay ang activity cards na binigyan ko ng title na Math Technique Challenge. Kailangan sa pagsagot nito ay matinik ka. Ang parte nito ay mga practice exercises, pwedeng guided by peer or mag-isa. Ang katumbas nito ay ang seat work sa ating normal na gawain sa klase. Mga gawain na magpapatalas sa least learned competencies para maging handa sa mga susunod na gawain na gagawin nila sa ikatlong bahagi. At ito ang evaluation cards at pinamagatan ko ito ang Math Talino Challenge na kung saan masusubok muli ang kanilang mga nalalaman sa mga napag-aralang learning competencies. Ito ang pagtataya. Dito malalaman ni Ma'am at Sir kung nalinang nga ba talaga ang mga learning competencies na ito at masusubok ang kanyang talino at pagsagot sa mga iba't ibang pagsubok nitong mga mag-aaral. Ang susunod naman na bahagi ay ang enrichment activities o matatagumpayan mo yan challenge na kung saan ito ay mga additional activities para sa mga mag-aaral na nakakuha o nakapasa dun sa evaluation part at para din sa mga mag-aaral na hindi nakapasa dun sa evaluation part. Dito ay pwede nating palitan ang paraan o estilo ng mga gawain na kanilang sasagutin. Pwedeng puzzle, maze o iba pa. Ang importante sa pagtatapos ng huling bahagi nito ay mastered na ng mag-aaral ang bawat competency na nakapaloob dito dahil naniniwala tayo na matatagumpayan nila ang mga pagsubok na ito. At ang huling bahagi ay ang reference card o binigyan ko ng ngalan na matatagpuan mo yan na kung saan ilalagay mo dito ang mga libro na ginamit at mga online resources na pinagkunan mo ng impormasyon sa pagbuo ng SIM. Sa huling bahagi o parte, pwede mo ring ilagay ang mga answer keys para may gabay sa pagtatama ng mga sagot at binigyan ko ng pamagat na matatamaan mo yan. Sa inyong screen ay ang mga iba't ibang mukha ng aking binuong SIM. Merong nakalaminate na kung saan gumagamit ang mga mag-aaral ng whiteboard markers sa pagsagot na kalaunan ay pwede itong mabura. Ang mga printed SIM na kung saan kailangan isaalang-alang ang dami ng pagprint ng mga ito. Kumbaga, mass production ng ating gagawin tulad ngayon. Pwede nating maibigay sa ating mga mag-aaral na walang internet ang mga learning resource na ito. Meron din naman akong sa paraan ng teknolohiya na ginamitan ko ng flipbook, PowerPoint at ebook para naman sa mga gagamit ng online learning na pamamaraan. Sa aking klase ay ginagamitan ko din ng mga interaktibong mga gawain at manipulative materials o hands-on activities para mas lalong higit na maintindihan ng mga mag-aaral ang mga aralin na nakapaloob dito sa ang paglalakbay ni na Summit Summer sa Hot Air Balloon Festival SIM para sa ikatlong baitang asignatura Mathematics. At yan ang SIM in action na kung saan ay ginagamit ko ang learning resource na to sa aking klase. At syempre dapat meron tayong monitoring na kung saan ay nalalaman natin kung sino ang mga nagiging matagumpay at namamaster nila ang learning competency na nakapaloob sa SIM na ito. At yan po ang naging paglalakbay ni na Sammy at Summer sa Hot Air Balloon Festival dito sa Pampanga. At bago natin panoorin ang kabuuan ng SIM na aking ginawa,
para laging updated ka sa mga patok na patok at pop na kwentuhan tungkol sa mga paglalakbay, kwentong may kirot sa puso at hugot, mga kwentong nakakaaliw at mga kwentong may aral na may kinalaman sa edukasyon. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel at pindutin na ang bell para laging updated ka dahil ang pag-subscribe mo ay malayo ang mararating sa takdang panahon dahil natuto ka na, nakatulong ka pa. Kamaski Poppers, laging tandaan, ang pagkatuto ay hindi nagtatapos sa silid-aralan. Kaibigan, maraming salamat sa iyo. Ito ang Maski Pops TV. Yan at panoorin na ang kabuuan ng SIM na aking ginawa. Mabuhay ka, luwid ka.